impormasyon. Serbisyong umaapaw ng malasakit. CPIO Taleran. Una, siksik, umaapaw. Magandang hapon, Cagayan. Narito na naman po muli kami mula sa Cagayan Provincial Learning Resource Center. Ako po yung lingkod ngayon, si Alfred Iringan, isa sa mga librarian sa Public Library. At kasama natin ngayong hapon na to, si Ma'am Rhea. Ma'am Rhea, ikaw na po magpakilala. Magandang hapon po sa ating mga viewers. At ako naman po si Ate Rhea DelaCruz ng Provincial Library, CPLRC. At babatiin ko po ang ating mga kasamahan dyan sa CPLRCs. Lahat po kayo dyan. Lalong-lalo na po ang aming boss na si Sir Michael Pinto. Okay. So ngayong hapon na to, ang topic natin ngayon ay meron pala tayong iniimbitahang guest ngayon, which is kilala siya sa bilang isang tawag dito, advocate po ng mga PWDs. Opo. Okay, so kasi ngayong last December 3, sineselebrate pala natin yung International Day for Persons with Disability. So, kumuha tayo ng resource person ngayon bilang tagapagsalita ng about dito sa International Day of Persons with Disability sa katauhan po ni Ma'am Amalia Decena. So, online na po ba si Ma'am Ami? Hello po, Ma'am Ami. Hello, good afternoon po sa tagapakinig at panood po ng ating programa dito sa Kapitolyo. Nagpapasalamat po ako sa inyo at inimbitahan nyo ako na magsalita at magiging guest nyo sa araw na ito, sir. Okay, ma'am. Bago pa natin simulan, ma'am, bigyan po muna natin ng unting introduction po ang mga mapakikinig natin about po sa inyong personal detail, ma'am. Andito po si Ate Rhea para magsabi po kung ano po yung personal background nyo po sa ano po. Opo. Si Ma'am Amalia Decena ay isa po siyang council member for the PWDs National Anti-Poverty Commission and President of Handicapables Association of Cagayan. At the same time, President din po siya sa doon pala. And she is the only speaker for the PWD given by the National Council of Disability Officers. She was one of the most outstanding women of Region 2. Then she went also to international conferences and studies, and she granted a scholarship like in Australia, Singapore, Korea, and many more. Yan po si Ma'am Amalia A. Decena. Okay, si Ma'am Amalia Decena po pala siya ay taga Enrile po siya. Enrile. Okay, Ma'am Ami. Hello po, Ma'am Ami. Opo, hello. Good afternoon ulit. Okay. Ang National Anti-Poverty Commission po joins the nation in celebrating the 2020 International Day with Persons with Disability. Yes. And it maintains its commitment in ensuring the protection and promotion of the rights and welfare of persons with disability amid in COVID-19 pandemic. In partnership with the NAPSI Persons with Disability sector, the agency will promote to formulate and advocate for policy recommendation geared toward inclusive and barrier-free post-COVID-19 society for all persons with disability. And the proclamation number 1157 series of 2006 declares December 3 as every year as International Day of Persons with Disability in the Philippines. The said proclamation further states that all public and private agency, civil society organizations engaged in development of persons with disability are hereby enjoined to minimize their effort to help create a society that attain the full economic
and social development of our countrymen with disabilities, particularly the disadvantaged, and to support the International Day of Persons with Disability in the Philippines in every way possible, so as to make the advocacy concerning the persons with disability more productive, lasting, and meaningful. And then for this year's International Day with Disability theme is Build Back Better Toward a Disability Inclusive, Accessible, and Sustainable Post-COVID-19 World. So yan po yung ating team ngayon at bakit meron International Day. Okay. So malinaw po ma'am na every December na po to. So ilang years na po natin sineselebrate tong International Day of Persons with Disability, ma'am? So as per in the Convention of the Rights of Persons with Disability, this was started year 2006 po. Okay. 6, 7. Ay, medyo matagal na rin pala, ma'am. So Opo. So doon sa sa legal basis nga na sinabi mo kanina, ma'am, mayroon bang nagre-require o sa mga private and public institution or agencies o LGU man or NGOs na kailangan din ba na may mga PWDs representative o empleyado sa bawat mga agencies o company na to, ma'am? Opo, that is already a law. Mandated by, batas na po kasi yan yung kailangan ang Republic Act 754 na dapat for every person's, for every government agency, for every private sector, LGUs, kailangan po magtalaga po tayo ng at least 1% of the total force of the staff para sa ganun to maintain the poverty alleviation for persons with disability who are capable, who are effective and efficient to work in the office. So napakalinaw po. So mga kasamahan natin diyan na mga PWDs na hindi lang po hindi po hadlang yung ating kapansanan sa pagpasok sa any government o private entities na makapagkuha ng mga any positions na pwede nyo pong applyan kasi hindi po namimili ang tawag dito, hindi namimili ang batas kung sino ang kanyang iluluklok na bilang manungkulan o bilang opisyal o bilang bilang empleyado ng isang entities po, ma'am, di ba? So ma'am Ami, yes? Actually po, we have so many persons with disability in the provincial. Meron tayong opisina which as dito sa Capitol, headed by me. That is the Office of the Persons with Disability. Nandiyan lang po tayo sa daycare center. Binigyan po tayo ni Governor ng sarili nating office dyan to man. And may konting honoraria tayo to work beyond persons with disability in the province of Cagayan. Actually, umiikot po tayo in the whole region or in the whole Cagayan to see to it that the welfare of these persons with disability are not being discriminated, hindi po sila napag-iiwanan, pero syempre hindi man ganun ka-konkreto yung implementation, and I hope na yung policy napakaganda, sana LGUs or national government will be strictly implemented kasi mandate na po talaga yan. Kailangan every LGU meron tayong opisina ng persons with disability which is also part of the SDLG and DILG. Tama nga naman po, no? Para hindi naman po sila ma-left behind itong mga PWDs natin dito sa ating rehiyon o sa ibang bansa o sa ating bansa. So ma'am, may pangalawang katanungan po kami, what is the status po ng PWDs during this pandemic, ma'am? Yun nga lang po yung medyo nalulungkot po tayo. Kasi during the pandemic last March, nag-declare tayo ng total lockdown which is the enhanced community quarantine. Ang isa po sa sektor na talagang naapektuhan ay ang mga PWDs kasi 'di ba bawal lumabas. Besides pinagbawal po nila na alabasin yung may karamdaman, especially senior citizen and PWD and children. So these persons with disability have their own family also. At they have their own
needs, necessity. They have their own special needs. Opo. Ang masakit pa doon, during the giving of social amelioration program, Oo, kinakailangan po natin na ipaglaban na sila po ay may kailangan din kumakain, yes. naglalaba, may sarili silang anak. Pero kasi ang policy ng SAP kasi 'di ba, kailangan household o kaya family. Opo. Paano na po yung PWD na isang bulag o kaya isang pilay Tama. na nasa loob ng bahay na kailangan niyang kumain, na wala siyang pamilya. So minsan, doon tayo nagkakatalo na kahit nasa gobyerno tayo, kailangan ipilit din natin kasi the individual is also vulnerable na, marginalized na, tapos discriminated pa. So ito po yung problema natin, tulungan po natin sila na iangat. Kaya nga sinasabi natin left behind, pero ito ngayon yung policy na kailangan pamilyado ka, kailangan household ka. Yes. Alam natin ang PWD ay mahirap na magkaroon ng sariling bahay, right? Yes po, yes. Na magkaroon ng Dahil sa nakikisama kapansanan sila sa loob ng yes. kanilang magulang, nakakasama sila ng magulang. At sila din ay may pamilya na sumasama doon sa buong isang household lang. Yes, So ang pinipili kasi is household. Opo. So, naiintindihan nyo yung ating sentimento Yes, ma'am. na So, ramdam naman hindi natin nila yan. nakikita na may pangangailangan din po sila na they are vulnerable. Paulit-ulit Mas ko sabihin yan, nangangailangan. vulnerable and marginalized. Yes So, po, kasi kung tayo na nga lang na nakatayo, nakakakita, maraming reklamo, how much more to them? yes. Paglalaba sila, nagsishampoo sila, kumakain sila, at meron pa silang maintaining door. Yes. Yun po yung aking gustong iparating na dito sa pandemic na to ay bigyan ng hindi ko sinasabi na special. May budget naman kami sa lahat ng national government and local government eh. We have 0.5% out of the era of each local government, even in the national government. Sana yun bang ibigay sa amin sapat na para sa pag-ayuda sa kanila. So yun nga po ma'am, no? So lahat tayo pantay-pantay sa Dapat lang pangangailangan. sana. Yes po ma'am. So dapat din kung ano yung pangangailangan ng normal, yun din yung ibibigay sa pangangailangan. Kasi para parehas lang din po naman na kumakain at gumagastos ng mga pangangailangan sa pang-araw-araw na paggastusin ma'am, no? So Okay, sir. Yes po. Sir, excuse me. Yes ma'am. We should not use the word normal kasi kung baka sabihin nila na abnormal kami. Ay, No. sorry. Yes ma'am, sorry. We are in the typical person lang po. I'm sorry. Yes, ma'am. Para Sorry, oo. ma'am. Kasi po we are now in the pandemic, right? Yes ma'am. Pero yung food item lang na binibigay is just a mere one day na kakainin. Opo. So what What? should the government do? Could give a long-term rehabilitation or long-term livelihood program for these people para sa ganun meron silang kikitain, hindi na sila umaasa sa gobyerno. Yes. So nagkakaroon nga tayo ng mga activities para sa kanila o mga programa para sila self-sufficient po sila makapagtrabaho para sa sarili nila ma'am, no? So marami tayong mga alternatives na ginagawa para makatulong o makapaggawa sila ng mga crafts o any na something na pwede nilang pangkabuhayan. Kakinabangan Yes nila. po. Ma'am, sa pangatlong katanungan namin is si Ate Rhea po magbibigay ng katanungan, ma'am. Okay po. Ma'am, ano po yung mga strategies na pwede nyo pong i-recommenda sa government po natin para maanseran po yung mga issues and concern po ninyo, ma'am? First and foremost, gusto ko sana magkaroon ng sariling opisina ng bawat munisipyo. Para sa ganon, nag-uusap ang mga PWD kung ano yung pangangailangan nila because that's already mandated by the law. That is Republic Act 1009. So, itong Republic Act na to ay akma dun sa DILG ng seal of good governance na kapag wala ang isang munisipyo at isang local government, ay hindi sila papasa. Opo, Hindi sila papasa. Number 2 po, we should see to it na kung ano man ibibigay natin sa kanila na livelihood, bigyan natin sila ng yung continuity or hindi bigyan na kita ng 5,000, bahala ka na sa buhay mo dyan. Yung preparation ba? Opo. yes. Kung ano yung gagawin nila, social preparation. At kunwari, ito yung kantin mo, o nilagyan na kita ng
ng good. Ano pa ba kaya ang next na kailangan niya? Siyempre, baka kailangan niya din ang gamot doon sa kanyang disability kung meron man siyang kailangan assistive device. Yes. So what I recommend is a concrete livelihood project, trabaho, employment. Kasi marami ngayon unemployed na college graduate na meron silang eligibility na nadidiscriminate pa rin po dahil sa kanilang kapansanan. For example, ang isang naka-wheelchair, mag-apply, civil service, passer siya, cum laude. Tapos, hanggang third floor yung opisina na papasukan niya. Discriminated na siya doon kasi hindi na siya nakaka-akyat. Yes, yes. So, yun yung minsan na pinapoint out ko. Like, for example, sa TESDA, hindi lang po trabaho ang kailangan natin. Yung mga batang nagtatrabaho, nag-aaral. At yung mga gustong mag-aral pa sa TESDA, wala po silang sign language interpreter na nakakaintindi sa kanila para sa ganon, makapasok naman dun sila dun sa skills training na gusto ng mga persons with disability. Kumbaga, itong government, itong opisina na to, hindi siya designed or hindi siya inclusive para sa amin. So yun yung gusto kong maging inclusive. Kaya ngayon yung tema kanina is dapat sustainable, accessible, and inclusive. Diba? Oo, yun yung tema. So kapag sinabi mong inclusive, dapat kami nakaka-access din dun sa programa na gusto naming kunin. Wag kang kumuha ng culinary dahil bulag ka. Bakit? Ina-underestimate niyo yung mga bulag kung gusto nila magluto? Yes. Diba? Opo. Wag ka kumuha ng ng manicure pedicure dahil naka-wheelchair ka. Ano ba ang rason doon? Ano ba ang problema? Ang problema ba ay naka-wheelchair? Ang problema ba ay bulag siya? O ang problema ay yung gobyerno na hindi nagbibigay ng tamang programa para dun sa kanila. So isipin natin kung sino ngayon ang problema. Is it ba na naka-wheelchair o yung mga bulag? Yung pong walang walang perfect na program para sa mga PWDs po natin. Opo. Even in the college schools, I don't want to mention anymore, pero parang natatakot silang pumasok because they cannot go on the third floor, in the fourth floor. Gusto nilang kumuha ng education, gusto nilang kumuha ng engineering, pero ang klase kasi nila, ang subject nila is nandoon sa fourth floor, fifth floor, nandoon sa third floor. So, di ba, sasabihin ng teacher na, kung gusto mo makagraduate, umakyat ka dito. Di ba, walang, ang tawag dito, yung accessibility. Tawag So, napapoint out nyo yung sinasabi ko? Yes, ma'am. Sana kung ganun naman, so nag-a-adjust na lang sana dapat po yung mga, yun. mga ganun bagay po, ma'am. Kailangan lang ng adjustment. Kasi nakikita naman sa kondisyon ng tao na hindi niya kayang akyatin. So, kailangan siya gumawa ng paraan yung teachers o yung mga bagay na yun na sa baba na lang kasi doon siya nakaka-access. Ganun lang po. So, ang tawag lang po dyan pagkakaintindihan tsaka pagkakaintindihan tsaka pagbibigay ng tawag dito ng respeto din sa tao na nangangailangan talaga ng access o nangangailangan talaga ng bagay na yun na sa baba na lang siya pwede makapag-access ng kanilang klase po. So ma'am, malapit na po oras po natin ma'am. So pang-apat na tanong ma'am is yung about sa Ulysses po ma'am. Doon sa typhoon na Ulysses na nakaraan, ilan po ba ang mga PWDs natin ang tawag dito naapektuhan doon sa pagbaha na nangyari po sa ating lalawigan ma'am, no? Meron po ba tayong mga naitalang mga PWDs po na totally naapektuhan po sa pagbaha po nga na nangyari na nakaraan po ma'am? Yes sir. During the typhoon Ulysses po, we in Cagayan, we have almost 20,000 population individual. So 15% individual na in the whole Cagayan, and whereas we have 21 municipalities who is affected, right? Most of the lubog siguro nasa estimate of 15,000 ang affected. Maraming PWDs ang bahay ay lubog sa baha, although walang isa ang namatay yung bata sa Enrile, pero just after 3 days na nabaha because na nilamig sa taas ng bubong, pagbaba nila gininaw na and nag-convulsion, namatay na. So siguro that caused din, pero dati na siyang may sakit. So
So, ang ano natin doon is marami. Actually, sana mapaglindan ako ni Governor na aside from the food pack na binibigay din, sana bigyan din kami ng kahit, syempre kumakain ang sabi ko nga sa inyo, family o kaya household ang binibigyan ni Governor. So, kailangan bigyan din sana kami ng ayuda, which is in the form of food item and non-food item for those who houses were damages. Kasi marami daw na damage ng like, meron na tabunan ang bahay sa Claveria, sa Enrile, sa Amulong, sa Alcala. So, yun yung mga partially damaged na mga bahay, sana tulungan po natin. Siguro, kung makarating man sa kanya to, and meron tayong way para ang Provincial Social Welfare and Development Office to get all the data para sa ganun, bigyan din natin ng pansin sila, which alam natin that they are the most vulnerable at they are the most marginalized, na wala na silang kakayahan na bumili ng sariling pagkain at magpagawa ng sariling bahay. Okay, ma'am. So, yung mga PWDs po natin na naapektuhan, ma'am, is nabigyan na rin po ba natin sila ng mga ayuda o paunang... Actually, may mga private donors na nagbibigay. May nagbibigay din sa local government, pero hindi yung mismo na PWD ang binibigyan, kundi yung family. Pero what I am doing now, like in Enrile, because my hometown is Enrile, I see to it that each one of them have their own ayuda. So, magkakaroon din kami ng sa mga children with disability kasi ang kailangan din nila, diaper, hygiene kit, mga kumot. So, I hope na mapakinggan din itong for them kasi kung magbibigay kasi ang mga donors, siyempre family, hindi yung PWD mismo. So, sinasuggest mo rin po ba, ma'am, na kailangan meron ding separate para sa PWD? Yes, because kumakain din naman sila, di ba? Yes po. Kung isang salop lang ang binigay ni Governor na bigas, tapos 15 ang nakitira doon, ano na ang kakainin ng PWD doon? Yun nga lang po. 5 araw na nabaha sila. Yes po. So, yun yung minsan na kino-consider po natin. Okay, ma'am. So, dito sa panglimang na katanungan, ma'am, is yung final message mo to address the issue in the national or local government for the inclusive development of the PWDs, ma'am. So, what I can suggest lang is meron tayong kasi mga Republic Act for PWD like 72-77, Magna Carta, yung universal healthcare for PhilHealth nila, dapat ipatupad na siya ng maayos. Kasi para hindi kami namamalimos na kailangan pa ng beneficiary sila or member ka talaga na dapat automatic, you are already a member of the universal PhilHealth for PWD. Second is, kailangan yung accessibility in all government buildings and private buildings so that they can go out or they can go to the office that they want to go. Second is accessible, inclusive education para sa mga bata, inclusive education para sa college and high school and elementary. Para sa ganun, lahat magkaroon ng barrier free at hindi sila left behind. And lastly is employment. Number 1 yan para hindi sila magutong, to alleviate their poverty. Bigyan na rin natin sila ng tulong livelihood at saka employment kung may kakayahan po silang magtrabaho sa opisina. So yan lang po ang aking mensahe sa national government, sa local government, dito sa atin sa provincial capital. I hope our voices will be heard that these persons with disability are the most vulnerable and the most marginalized in the sector. And maraming salamat, Ma'am Rhea and Sir Alvin, and also to Sir Mike kasi kinulit niya ako kagabi for this at radio announcing na sana kayo din, alam ko na mahal nyo kami, mahal nyo itong mga sektor na to dahil kayo din minsan umaagapay sa amin, nagbibigay ng training. At kay Governor, kay Ma'am Helen, maraming salamat at sana mapakinggan nyo yung ating hinaing sa ating mga kapatid na persons with disability. O yun nga po, ma'am. Maraming salamat, ma'am. O yan po si Ma'am Amalia Decena from Enrile po. Si Ma'am Amalia po, siya po ang boses ng mga PWD dito sa ating rehiyon. Siya po yung lumalaban sa mga karapatan ng mga PWDs dito sa ating rehiyon. Hindi lang po dito sa ating rehiyon, kundi sa buong kalahatan ng ating bansa.
Si Ma'am Rhea po ang boses po ng mga PWDs natin. Siya po ang lumalaban sa makarapatan ng bawat PWDs na nangangailangan ng serbisyo ng gobyerno at nangangailangan ng karapatang nangangailangan ng mga pantay na pagtrato sa lipunan. Tama po ba, Ma'am Ami? Opo, tama po. So, Equal rights, barrier-free environment. yes. So, muli po ma'am, maraming salamat po sa inyo pong tawag dito. Pag-accept ng aming invitation sa inyo. Maraming salamat po at marami po kaming natutunan about dito sa International Day for Persons with Disability, which is celebrate nga natin po ng every third day ng December na na sineselebrate nga natin every December 3 simula noong 2006 pa po. So again, maraming salamat Ma'am Ray, Ma'am Ami, and Opo. now maraming salamat po mga nagpapasalamat kami ngayong hapon na to sa mga tagapakinig namin at sumusubaybay dito sa aming programang Caygandang Alamin. So maraming salamat po. Adios. Thank you. Thank you po.